What's up mga idol? Ayun na po, kasama ko na po yung pamilya ko. Daddy, ay kay. Pupunta po kami sa Quiapo dahil ngayong 2021 wala pong translasyon. Nobena misa lang po. Kaya ayan, sabay-sabay po kaming magsisimba, mananalangin at magpapasalamat. Marami pong salamat. Mamaya kita-kita po tayo. Pairam nga muna. Bibigay ko na lang sa'yo pagka naman. Tingnan mo yung chinelas niya, pinagkasya niyo. So ayan po, naglalakad po kami. Akala ko lang pito, saan ko post pa ako? Akala ko lang ako rin. Ay! Kung mga tapos na po mag-pisa, wala mo na po mga bati sa mga bago ha. Dito po, hold ko na po tayo ha. Kalma lang po tayo dito ha. Kalma lang po, kalma lang. Kalma lang po na. Dito rin po ha, dito rin po. Kalma lang po, yung bago mag-pisa. Ito muna po dito, sa lane na to. Ito muna po. Pa-exit pa lang po yan. Bahala kayo, baka mapunta kayo sa exit. Pa-exit pa lang po yan ha. Opo, nakapila na po sila lahat. So ayan po, social distancing po talaga. Kaya mga kapatid, sumunod lang po tayo sa protocol nila. Sa mga pupunta pa po, bawal po talaga ang bata. Kaya mga kapatid, hindi na po kayo magdala ng bata. Mag-facial po tayo sa kamas para dire-diretso na pasukin. Mga kapa namin di boto. Salamat. Pasok po kayo. Tuloy po. Sige po. Bilisan po. Northbound. Kayo dyan. Nandito po. Na nakalaan para po. So yan, malapit na po tayo sa harap ng simbahan mga idol. Makakapagpasalamat na tayo lahat. Church, nandun po ang replica image ng Nazareno galing Quiapo sa Santa Cruz Church. Sa loob ng simbahan, may 30% capacity. May mga monoblock chairs din sa labas ng simbahan. Alas 8:30 ang misa. Ito po'y pakiusap ko sa mga kapatid natin na nagtitipon dito sa LRT, Carriedo Station, sa may Plaza Lacson. Meron po tayong misa sa Santa Cruz Church. Nandun po ang subscriber ng umaga para hindi po tayo magsisikat. So ayun guys, mauuna na kami. Kasi naiwan po yung mag-ina ko doon kasi bawal yung bata. Kaya sa susunod na araw, sisimba na lang kami at personal na magpapasalamat kay sa inyo. Ayan. Sa natatanging paraan, ang Panginoong Jesucristo ang buong Nazareno. Maraming salamat po. Ang ating
Mamaya kita tayo. So ayan guys, napakasipag ng mga alagad. Ayan po, lahat po nandinanan ng mga diboto. Ayan, ni-sprayan nila, dinidisinfect nila. Sabi nga nila, safety first. At talagang pinapatupad po nila yung social distancing. At di po nila pinapapasok ng mga bata. So ayan, tingnan nyo po sila kung gaano kasipag. Ayan, talagang naglilingkod din sila. So kaya nyo rin sila. Ayan. So guys, update tayo maya. Ngayon po yung nagbibigay, yan sila. Ayan po, batch by batch po sila. Lima, pasok. Bebem! So ayan po, nakita ko na po si Beben, naghihintay po siya. Kaya ayan na po, kita na po kami Beben, lalab namin. Ngayon na yung baby ko, hindi siya pinapasok eh. Naghintay sila ng mama niya. Bebe!